In this video, tuturo ko sa inyo kung paano i-activate ang profile guard sa profile picture mo dito sa Facebook. So once na ma-activate mo itong profile guard is maiiwasan mong magawa ng fake account or magamit ang picture mo ng mga scammers or whatever reason it is. Dahil hindi na mada-download or ma-screenshot ang profile picture mo dito sa Facebook ng kahit na kanino sa kahit na anong device. Make sure na panoorin mo ng buo ang video na ito dahil in the last 2 minutes of this video is magbibigay ako ng bonus tip kung paano mas masecure yung Facebook account mo. So unang-unang gagawin natin is punta lang tayo dito sa Play Store. Tapos i-search natin dito ang Yandex browser. So marahil ang tanong mo ngayon is bakit din na lang sa Chrome ito gawin? So hindi po siya nag-work sa Google Chrome. Yandex browser lang kasi ay nakakapag-support ng extensions. Ayan, so click mo lang yung Yandex browser with protect. Tapos i-install mo lang. So after mo ma-install, click mo lang yung open. So ayan, nandito na tayo sa Yandex browser. So unang-unang gagawin mo lang is i-search mo lang dito. So i-type mo lang dito Chrome Web Store. So ayan, after that is kapag ganito ang lumabas is i-type mo lang itong code na ito or numbers na ito. So security features lang yan ng Yandex browser na to make sure na hindi robot ang gumagawa nito. So ayan, nandito na tayo. Ito yung lumabas sa pag-search natin ng Chrome Web Store. Click mo lang yan na nasa unahan na extensions. Tapos ito yung lalabas. Punta tayo dito sa search the store. Ayan, so i-type lang natin dito multiple tools for Facebook. So by the way, itong profile guard is wala ito sa features ng Facebook app mismo. So magagawa mo lang ito using this strategy. So yan, ito yung lalabas, multiple tools for Facebook offered by inmy.com. So yan, ang gagawin lang natin is add extension lang natin or add to Chrome. So multiple tools for Facebook, create and change your data on the website. So add extension lang natin. So after that is mariredirect ka dito sa Facebook page ng creator ng multiple tools for Facebook. So ito yung si Lokmay. So pwede mo siyang i-like o pwede rin naman hindi. So next is ilagin mo lang dito yung Facebook account mo na lalagyan mo ng profile guard. So after mo malagin yung Facebook account mo, is punta ka lang dito sa homepage ng Facebook account mo, tapos punta ka sa profile. So ayan, makikita mo dyan na wala pa yung profile guard itong Facebook account ko. So para malagyan natin siya ng profile guard, click mo lang itong tatlong dot dito sa lower right. Tapos scroll down mo lang, click mo lang itong extensions. Tapos i-click mo lang itong multiple tools for Facebook. So ayan, so ito yung lalabas. So ignore mo lang yan. Click mo lang yung X na yan sa upper left para lumabas yung options na ito. Tapos punta ka dito sa tools. Yan, i-click mo lang yung tools. Tapos lalabas dito lahat. Scroll down mo lang. Tapos i-click mo itong profile picture guard. So ayan, scroll down mo lang. Tapos may makikita ka dyan shelled up and shelled down. So para malagyan natin ng profile guard ang picture natin, click mo lang yung shelled up. So ayan, your Facebook profile picture is now guarded. So click mo lang yung okay. So check natin yung Facebook profile natin. Ayan, so makikita mo dyan ay meron na siyang badge. So ibig sabihin ay na-activate na yung profile picture guard natin. So pwede pa rin ma-view ang profile picture mo ng kahit na kanino pero hindi na siya pwedeng ma-download or ma-screenshot ng kahit na anong device.
Ngayon naman is magbibigay ako sa inyo ng bonus tip kung paano mo mas masecure yung Facebook account mo using two-factor authentication. So ano naman advantages nito? So let me say for example, may nakaalam ng password mo at balak niyang i-access yung account mo sa ibang device. So aside sa password is kailangan niya din ng authentication code galing sa device mo through Google or text message. So ibig sabihin kahit alam niya ang password mo is hindi niya pa rin ma-access ito dahil sa two-factor authentication. So para magawa natin ito is punta ka lang sa Facebook application mo, tapos ilagay mo lang yung account mo and i-click mo lang itong tatlong horizontal lines sa upper right. Tapos scroll down mo lang, punta ka sa settings and privacy. Tapos i-click mo lang itong settings. Tapos punta tayo dito sa security and login. So next, scroll down mo lang. Ayan, may makikita ka dyang two-factor authentication. Click mo lang yung use two-factor authentication. So help protect your account. So if we notice an attempted login from a device or browser we don't recognize, we'll ask for your password and a verification code. So ibig sabihin hindi lang password ang kailangan, kundi kailangan na din ng verification code or authentication code every time na may mag-login sa account mo using another device. So meron tayong dalawang option kung paano ito i-activate. So through Google or through text messages. So recommended nila ay through Google. So click mo lang yung Google. Tapos ayan, so pwede mo i-scan itong QR code na ito or enter itong first 6 digit na makikita mo dito sa code na ito. So ayan, for example ito 423710. So yan yung first 6 digit. Click mo lang yung continue. Tapos enter mo lang yung 6 digit code. Tapos click mo ulit yung continue. And then enter your Facebook password. Tapos continue ulit. So ganun lang kadali i-activate yung two-factor authentication. So kung nagustuhan mo ang video na to is tuplukin mo na yung like button na yan. And don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko. At kung may mga katanungan ka or may gusto kang ipa-shoutout is comment mo lang sa ibaba ng video na ito. Shoutout nga pala kina Jericho Deliosa, Karen Buncales. Maraming salamat sa suporta. Again, thank you for watching and God bless.